lang sa art jam. Tayo ng mag-art jam. Linya, forma, sukat, kulay. Ang totem pole ay simbolo ng mga katutubong pamilya mula sa Southern Alaska, Coastal British Columbia, at Northern Washington State. Minsan, nagkukwento ito ng tagumpay na nagagawa ng mga pamilya. At minsan naman, ito ang nagiging simbolo ng kanilang paniniwala. Food coloring. Pineapple. Apple. Orange. Melon. Marshmallows. At barbecue sticks. Food trip na naman. Ngayon, gagawa tayo ng katuwang totem pole. Gawa sa marshmallows at prutas. Pero bago ang lahat, siyempre, uumpisa natin magpinta ng mga marshmallows gamit ang mga food coloring. Yan. Iba-ibang kulay. May pula. Blue. Ito ang green. Ito naman, dilaw. Siyempre, pwede nating gayahin yung mga katulad ng design ng mga totem pole. Pero, since food trip naman to, pwede na kayong mag-isip ng kung ano man ang design na gusto nyo at yun ang gamitin nyo. Pero tayo, gagawa tayo ngayon ng fruity totem pole. Siguraduhin nyo, malinis ang mga brush nyo para masarap ang kain nyo. Yan. Tapos maghiwa tayo ng mga prutas. Ano sa'yo? Orange? Orange. Yung tamang kapa lang para pwede niyong ituhog dun sa barbecue stick. Akin naman apple. Kung di kayo sanay gumamit ng kutsilyo, magpatulong sa nakakatanda. Ngayon naman, mag-iisip kami ng design na pwede natin gawin sa nahiwa kong melon. Itong nakita ko, cookie cutter na hugis pagong. Wala! Isa pa. Ayan. Yung natira ngayon, sayang naman, ayun na. Pag tapos na kayong gumawa ng mga design, siyempre, maglinis muna kayo. Samasamahin mo ang fruits. Pwede din tayong humiwa ng pakwan, mangga, o kaya guapol para sa ating fruity totem pole. Guwapol, thank you ah. Guapol, hindi guapo. Hala ko, guwapol. Anyway, pagtapos na kayong gumawa ng mga designs at hiwa ang mga fruits at ma-design ng marshmallows, kumuha kayo ng barbecue sticks. Tigis tayo. At simulan nyo nang gumawa ng fruity totem pole. Yan, mukhang sarap na ito ah. Tapos, pineapple. Gusto ko na kainin. Kailangan pa bang gawin to? Kainin ko na lang. Dapat di ka na nagpinta. Tanananan! Tapos, gumawa lang kayo ng
iba't iba at maraming mga designs. Tapos, pwede nyo na siyang ihanda sa mga bisita nyo o kaya para sa inyo. Ako to, para sa akin ba? How? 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 Tagal naman yan, Rosa. Ito na po. Ito na po. How? Gutom na ako. Kain kayo. How? Oh, hugas ka na ba kamay, Big Chief? Dito, hindi. Dito. How? Tayo ng mga Gabi. RJs.